Hello mga kabistak, nagbabalik na naman tayo. So itong talakayin natin ngayon mga kabistak, itong issue sa Kuwait. Bakit dumami yung mga kasambahay natin na inaabuso ng mga amo nila? Hindi ko to nilahat po sa mga agency na nandyan. Sige, ganito. Nag-apply kami sa inyo, binigay namin sa inyo ang details namin. Kaming mga OFW at mga domestic helper. Nagbigay kami ng requirements, inaccept nyo, ako'y nagpapasalamat. I-interview kami ng employer, nakapasa kami, binigyan kami ng plane ticket at visa. Ako'y nagpapasalamat. Pati din po yung mga domestic helper. Pagdating sa ibang bansa, swerte-swertihan na po talaga. Kagaya ng mga domestic helper natin sa mga amo nila. Sana po mga agency, monitorin nyo yung tao nyo, yung mga aplikante nyo. Pagdating kung saan man silang bansa, monitorin nyo. Kung nakarating ba sila ng maayos, kung maganda ba ang employer nila. Kasi alam nyo, maraming mga employer na masasama din po. Pero hindi ko nilahat yun. Pero kayong mga taga-agency, sana po ay monitorin nyo at huwag nyong pabayaan. Okay, nandun na tayo, na monitor nyo na pagdating sa mga lugar na ina-applyan nila. Pero sana po, wag nyo pong one time lang monitorin. Dapat po, kung pwede, every 5 months or every 3 months. Every 3 months or every 5 months. Kasi yung iba kasi dyan, lalo na yung mga first timer na domestic helper, naho-homesick po yan. Naho-homesick po yan. So dapat po, kayong mga taga-agency, ay monitorin nyo kung ano yung mga naramdaman nila, lalo na yung mga first timer na mga domestic helper. Kasi alam nyo, kaya yung ibang mga kasambahay na depressed dahil sa mga naho-homesick sila. Kasi hindi natin maiwasan talaga yan, na mayroon talagang ganun na mga kasambahay natin. Kaya, yun po ang paraan natin na maiwasan natin yung homesick at depressed ng mga kasambahay natin dito sa ibang bansa. So, kayong mga agency na yan, sana po ay wag nyong pabayaan ang mga aplikante nyo. Kasi, alam nyo, bago kami nag-apply, binigay namin lahat yung details namin. Nagbabayad pa kami sa inyo ng placement fee para lang po ay maka-abroad. Nangungutang kami sa mga kapitbahay namin, sa mga kakilala namin para maka-abroad kami. Yung iba nga, sinasangla pa yung mga ari-arian nila para lang maka-abroad. Oo, nakatulong kayo sa amin. Pero sana po, mga taga-agency, huwag nyo pong pabayaan, lalo na yung mga kasambahay natin. Kung saan man silang lugar, kung saan man silang bansa, sana po ay mamonitor nyo. Mamonitor nyo po yung mga kasambahay. Hindi lang po mga kasambahay, yung mga mga aplikante nyo po, mga skills or sino man. Pero para sa akin po ay priority nyo yung mga kasambahay. Kasi once na nandun na yan sila sa employer nila, hindi na po yan sila makakalabas. Depende po yan sa employer nila kung mababait ang employer nila. Pero karamihan po talaga na employer hindi sumusunod sa law, sa batas. Kaya yun po yun ang nangyayari. Sana po kayong mga taga-agency, monitorin nyo yung pong tao nyo.
yung mga aplikante nyo. Huwag nyo pong pabayaan. Kasi nakakaawa. Kaya yung iba na mga kasambahay natin, hindi na monitor, inaabuso ng mga masasamang amo nila. Yung iba, tumalon pa. Yung iba pa, umalis sa biglaan, hindi na papaalam. Kasi dahil sa masasama nilang amo. Pero, sana po kung kayong mga agency ay nagpapalook up kayo sa mga kasambahay natin, sa mga aplikante nating domestic helper, hindi mangyayari yan. Yang mga runaway domestic helper. Kasi bakit? Pwede nyo po yang ilipat. Pwede nyo po yang ilipat sa ibang employer kung ayaw na ng kasambahay natin. Kaya yun po talaga ang dapat natin gawin, mga taga-agency. Huwag po nating kasi ang nangyari kasi, pagdating kasi dito sa ibang bansa, parang hands off na kayo eh. Hands off na eh. Wala na kayong pakialam eh. Hindi ko naman nilahat kayo mga agency na yan. Pero mostly po mayroong nangyayari nga ganun. Kaya yung ibang mga inaabusong mga domestic helper, yung mga ibang mga domestic helper na hindi sinasahuran ng ilang taon, ilang buwan, kawawa po. Kasi wala silang masumbungan eh. Swerte kung mayroong mga kasambahay rin na pumunta doon sa bahay na yun at ayun na, pwede na silang mag-usap. Swerte kung mayroong ganun. Eh kung paano kung walang ibang kasambahay na pumunta doon na may mga cellphone. So, kawawa po yung kasambahay na yun. Kung wala. Maraming nangyayari na ganun na mga kasambahay natin dito sa abroad. Yung iba, wala silang masumbungan. Kaya, kayong mga taga-agency na yan, sana po, monitorin nyo yan. Every 3 months, or sa pagdating nila sa ibang bansa, monitorin nyo na. Huwag nyong pabayaan po. Alam ko, pagdating dito, mayroong mga agency rin na humahawak. Pero sana po, makipag-ugnayan kayo. Kumustahin nyo yung mga kadama natin, yung mga domestic helper sa amang sulok ng mundo. Ayan, kayong mga agency na yan. Sana po, wag po nating pabayaan ang mga katulong, mga kasambahay natin. Kasi bako yan sila, nag-apply. Nagbigay yan sila ng placement. Lahat, nagbayad yan sa inyo. Kaya sana po, kayo rin po ay wag nyo yung pabayaan yung mga aplikante nyo. Kaya yun ang nangyayari eh. Maraming mga nag-run away talaga. Lalo na dito sa Middle East. Kasi hindi nyo namumonitor yung kalagayan nila. Yun lang po yung masasabi ko. Sana po ay yung government natin makipag-ugnayan sa mga agency na walang pakialam sa mga kasambahay nila, sa mga domestic helper na pinaalis nila. Sana po ay mabigyan to ng paraan para po ay mamonitor yung mga lahat ng domestic helper na nandito sa ibang bansa. Para maiwasan po yung mga runaway, yung mga ginagawang kalukuhan din po ng ibang domestic helper. So dito na lang po ako mga kabisdak. Ayan. Sana po ay itong video ko ay mapansin nyo to at may share nyo kasi totoo po to nangyayari dito sa ibang bansa. So dito na lang po ako.